Third quarter, Module 3, Graphical Analysis of Motion. The most essential learning competency for this module is for you to be able to create and interpret visual representation of the motion of objects such as tape chart and motion graph. Sa mga nakaraang modules, natutunan natin kung paano i-describe ang motion ng isang object sa pamamagitan ng pag-describe o pag-identify ng position, distance, displacement, speed, velocity, and acceleration nito. Before you proceed to this lesson, make sure na nasagutan mo na ang pretest at looking back na nakalagay sa pages 2 and 3 ng iyong Module 3. Today, we will learn how to describe the motion of an object by creating and interpreting or analyzing position or distance time graph and speed or velocity time graphs. Ang paggamit ng diagrams o graph ang isa pang paraan para i-analyze at i-describe ang motion ng isang moving object. There are two types of graphs na pag-aaralan at gagawin natin ngayon. First is the distance time graph, or sometimes called position time graph, and the speed time graph or the velocity time graph. First, let's discuss the distance time graph. As you look at the example graphs here, we can see that the graphs have grids na katulad ng graphing paper. Mahalaga na sa paggawa ng graph, ang mga lines ay magkakapantay. So, I highly suggest na sa graphic paper nyo ilagay ang mga sagot ninyo sa module na ito. Pero kung wala kayong graphing paper, pwede naman sa papel. Make sure lang na pag gumawa kayo ng lines o grids katulad ng lines ng graphing paper, dapat pantay-pantay ang distances ng bawat lines sa isa't isa. Kasi kung hindi pantay ang mga lines, pwede kayong magkamali sa inyong graph na gagawin. Let's now discuss how to make a distance time graph. Actually, the process in making distance time graph is the same with creating the speed time graph. Ang pagkakaiba lang nila ay ang given. Sa distance time graph, ang given ay distance at time. Sa speed time graph naman ay speed o velocity at time. So, paano tayo gagawa ng graph? There are procedures na pwede nating sundan. Number 1. Write the given measurements of distance covered by a moving object and the time it takes to cover that distance in a tabular form. Ilalagay natin yung mga given sa table. Halimbawa, kung ito ang diagram ng motion ng moving car, ano-ano ang mga given distances or positions and time. Ilalagay natin iyon sa table. The given here are 0 second for time and 0 meter for distance. Silang dalawa ang magka-partner. Tapos, 20 meters and 10 seconds. 40 meters and 20 seconds. 50 meters and 25 seconds. Ganito ang magiging hitsura ng table natin. Nung 0 second, ang car ay nasa 0 meter. After 10 seconds, ang car ay nasa 20 meters na. After 20 seconds, nasa 40 meters na ito. And after 25 seconds, nakarating na siya sa 50 meters. Ito yung mga given natin for this example. Number 2. Using a graphing paper, draw a horizontal line for the x-axis and vertical line for the y-axis. These lines must form an L. Sa paggawa ng graphs, meron tayong two coordinates. Itong vertical lines, which is yellow in color in this presentation, is for the y-axis. And this is for the distance or position measured in meters. And the horizontal line is for the x-axis. It is for the time measured in seconds. Again, sa paggawa ng graphs, dapat ang mga lines ay pare-pareho ng layo sa isa't isa. Kung ito yung lines ng inyong graphing paper, dodoblehan nyo lang ng linya yung pinaka-boundary o gilid ng graph.
para madali makita kung alin ang distance at ano ang time sa graph ninyo. Number 3. Write measurements or numbers for each line of the x and y axis. Sa step na ito, lalagyan na natin ng numbers or measurements ang gilid ng bawat lines sa x and y axis. Take note na ang measurements na ilalagay ninyo sa bawat axis ay nakatapat dapat sa lines. At ibabase nyo ito sa given. Kung ang highest number sa given ay 50, hanggang 50 dapat ang ilalagay ninyo. Pero, pwede naman tayong gumamit na lang ng multiples. Halimbawa, sa given sa time, 0 second to 25 seconds ang given. Mag-start tayo sa 0. Ang line ng 0 ay itong kulay yellow kasi dito tayo magsisimula. Sa next line, pwede natin ilagay ang 5, sa susunod ay 10, followed by 15, 20, and 25. Kapag ganito, pwede tayong maglaktaw para mas maging malayo ang mga given measurements na ito sa isa't isa. Just make sure na kung ilan yung laktaw sa isa, ganun din sa iba. Sabi nga natin kanina, dapat equal ang distance ng isa't isa para siguradong tama yung ginagawa nating graph. So, pwedeng ganito ang gawin ninyo o maglalaktaw kayo gaya nito. So, sa x-axis, ang unang line ay 0. Ito yung kulay yellow na line sa presentation. Tapos, pwede tayong maglaktaw ng isa at yung pangatlong line yung para sa 5 seconds. Tapos, laktaw ulit ng isa bago yung 10 seconds. Laktaw ulit, kasunod ay 15 seconds. Laktaw ng isa pa at 20 seconds na. At laktaw ulit ng isa bago yung 25 seconds. Pwedeng ganito ang gawin nyo o yung kanina na walang laktaw. Basta make sure na pantay-pantay yung interval ng mga measurements. Tapos, sa y-axis naman, ang given ay hanggang 50. Mag-start tayo sa 0. Ang unang line sa y-axis ay yung red line. Ito yung para sa 0 meters. Yung next line is for 5 meters, followed by 10 meters, 15 meters, 20 meters, 25, 30, 40, 45, hanggang 50 meters. Again, equal ang interval ng bawat line. At ang measurement dapat ay nakapantay sa lines. Number 4. Plot the points using the x and y coordinates. Kapag magpa-plot tayo ng coordinates, lagi tayong magsisimula sa x. Again, yung nasa x-axis ay yung given time in seconds. Ang unang ordered pair natin o yung magka-partner sa given ay 0 second and 0 meter. Now, nasaan ang line ng 0 second? Ang time ay yung nasa x-axis, yung nasa kulay red na line. At ang 0 sa x-axis ay ito, yung nakatapat sa yellow line. So, alam na natin kung nasaan ang line ng 0 second. Nasaan naman ang line para sa 0 meter. Gaya ng sabi natin kanina, ang y-axis ay para sa mga given distances or positions. Ito yung mga measurements natin for the distance. Nasaan ang 0 meter? Ang 0 meter ay nandito sa tapat ng red line. Next, ang gagawin natin, after mahanap ang lines ng dalawang given, sundan natin yung lines nila at tingnan kung saan sila mag-i-intersect o magtatagpo. Kung ang red ay line ng 0 meter at ang yellow naman ay 0 second, saan sila mag-i-intersect? Kung saan sila mag-i-intersect, lalagyan natin ng tuldok. Gaya nito. Ito yung point ng 0 second, 0 meter. Let's proceed to the next ordered pair. 10 seconds and 20 meters. Balik tayo sa line ng x-axis at hanapin ang line na nakatapat sa 10 seconds. Ito ang 10 seconds at ito ang kanyang line. Nasaan naman sa y-axis ang 20 meters.
Hanapin natin dito sa mga number na pataas. And this is 20 meters. At ito ang katapat niyang line. Now, if this is 20 meters at ito ang 10 seconds, saan sila magtatagpo? Kung saan sila nagtagpo, lagyan natin ng tuldok. Para sa pangatlong pair, 20 seconds and 40 meters. Balik tayo sa x-axis. Hanapin natin ang 20 seconds. And this is the 20 seconds. Hanapin naman natin sa y-axis yung 40 meters. Now, saan sila nagtagpo? Dito sila nagtagpo, kaya dito tayo maglalagay ng tuldok. And for the last ordered pair, 25 seconds and 50 meters. Sa line ng time, which is the x-axis, ang 25 seconds ay itong nasa last. Sa y-axis naman, ang 50 meters ay nandito. Saan sila magtatagpo? Dito. Kaya dito tayo maglalagay ng tuldok. Ayan, naiplot o nailagay na natin sa graph ang mga given ordered pair. For the last step, number 5, draw a line to connect the points. Yung mga points na naiplot natin kanina ay pagdudugtungin natin by drawing a line. At ito na ang ating graph para sa given na ito. After creating the graph, let's analyze the motion of the car by answering the following questions. Number 1. How does your distance time graph look like? Paano nyo i-describe ang line na nabuo? Tama. This is a straight diagonal line going up. Number 2. What does the graph tell you about the speed of the car? Ano ang masasabi mo sa speed ng car base sa graph? Kung titingnan natin ang bawat point sa graph, malalaman natin ang speed kapag yung distance ay dinivide sa time. Ang unang speed ay 0 since hindi pa siya gumagalaw. Sa second point, 20 meters and 10 seconds. Ang speed ay 20 meters divided by 10 seconds. This will be equal to 2 meters per second. Yung nasa next point naman, 40 meters and 20 seconds. 40 meters divided by 20 seconds, the speed is 2 meters per second. And for the last point, 50 meters and 25 seconds. Ang speed will be 50 meters divided by 25 seconds, which is equal to 2 meters per second. From this, pwede nating isagot sa question number 2 ay the speed of the car is constant or equal in every point. Kapag ang moving object ay may constant speed o hindi nagbabagong bilis, ang graph ng moving object na iyon ay ganito. Ang line ay straight diagonal line going up. Kapag ganito naman ang given, ano ang magiging graph natin? Sa given time, makikita natin na may 25 seconds. So, gawin nating tig 5 ang interval ng lines. Pero, since konti lang ang given, lagyan natin ng tig 1 laktaw. Sa yellow line, ilagay natin ulit ang 0 second. Laktawan natin ng isa, and this will be 5 seconds. Laktaw ng isa, at ito ang 10 seconds. Laktaw ng isa pa at 15 seconds. Laktaw ulit at 20 seconds. Laktaw ng isa and this will be 25 seconds. Ito yung para sa time. Para naman sa distance na nasa y-axis, magsisimula tayo dito sa unang line which is the red line. This will be the 0 meter. Since ang given distance ay 20 meters lahat, gawin nating by 10 yung interval ng lines. Pero, lagyan natin ng isang laktaw. So, from 0 meter,
Laktaw ng isang line and the next line will be 10 meters. Laktaw ulit and 20 meters. Isang laktaw pa, tapos 30 meters hanggang sa 50 meters. Sa given natin na distance, makikita natin na 20 meters lahat. Pero ang time ay iba-iba. Paano natin i-graph ang mga given na ito? Unahin natin ulit yung sa x-axis, which is for the time given. Ang unang time ay 0 second and the distance is 20 meters. Ito yung line ng 0 second at ito naman ang line ng 20 seconds. Dito sila magtatagpo kaya dito tayo maglalagay ng point. Ito ang unang ordered pair natin. Next pair is 10 seconds, 20 meters. Ito ang line ng 10 seconds at ito ang line ng 20 meters. Sundan natin yung line ng 10 seconds hanggang makaabot sa line ng 20 meters. Kung saan sila magtatagpo, doon natin ilalagay yung pangalawang point. Next is 20 seconds and 20 meters. Saan sila magtatagpo? Dito. Kaya dito ilalagay ang pangatlong point. And for the last pair, 25 seconds and 20 meters. This is the line of 25 seconds. And ito naman yung 20 meters. Dito sila nagtagpo, kaya dito dapat ilagay ang panghuling point. And now, for the last step, connect the points by drawing a line. Kapag kinonect natin ang mga points na ito, this will be our line. At ito na ang graph ng motion ng object dito sa given. Let's analyze the graph for the second example. Let's try to answer the following questions. Number 1, how does your distance time graph look like? Paano natin i-describe yung nabuong line sa example na ito? This graph shows a straight horizontal line. Straight line din siya katulad ng nasa unang example, pero pahiga. Number 2, what does the graph tell you about the speed of the car? Ano ang masasabi mo sa speed o bilis ng car? Kung titingnan natin ang given distance, lahat ay 20 meters. Gaano kabilis gumalaw yung car? Ang sagot dito, ang speed ng car is 0. Kapag ang nabuong line sa graph ay straight horizontal line, gaya nito, ang speed ng object ay 0. This graph shows the object at rest. Naka-steady lang at hindi gumagalaw kasi di naman nagbago ang distance o position nito. Now, let's proceed to the activity 1 in your module 3. The activity 1 is entitled, Keep Moving. In this activity, you will plot the given data on the graph and answer the guide questions. Ito ang ating mga given. Nakalagay na sa table, kaya let's proceed to step number 2. Maglalagay tayo ng numbers or measurements sa bawat axis. Since ang given sa time ay may regular or equal interval, ito ang susundan natin sa paglalagay ng numbers para sa x-axis. Mag-start tayo sa 0, followed by 2, 4, 6, 8, 10, 12, and 14. Ito yung mga given time. Tapos sa y-axis, dahil may regular at equal na rin silang interval, ito rin yung susundan natin sa paglalagay ng numbers sa y-axis. So, start sa 0, then 20, 40, 60, 80, 100, 120, and 140. Ito naman ang para sa distance. Since may numbers na ang mga lines sa x and y axis, pwede mo nang gawa ng graph ang motion ng car na nasa diagram. After magawa ang graph, answer the following guide questions. Number 1, how does your distance time graph look like? Anong klaseng line yung nabuo sa graph na ginawa mo? And number 2, what does the graph tell you about the speed of the car?
Explain. Ano ang masasabi mo sa speed ng car sa bawat point? Pwede mong balikan ang mga examples natin kanina para may guide ka sa pagsagot sa mga questions na ito. The next graph that we will be doing today is the speed or velocity time graph. Kung kanina, ang nasa y-axis ay distance, ngayon naman, ang nasa y-axis ay speed o velocity. Same procedure pa rin ang susundin natin. Naiba lang kung ano ang nasa y-axis. Let's have some examples of the speed time graphs. For the first example, we will have this given. Ito yung mga given speed at ito naman ang mga given time. Since naka-tabular form na ito, let's now write the measurements on our x and y axis. Sa x-axis, gawin natin by 5 yung interval ng mga measurements. So for the x-axis, we have 0, 5, 10, 15, 20, 25, hanggang 50. And for the y-axis, by 5 din. So 0, 5, 10, 15, 20, and up to 50. Now, let's plot the points ng mga ordered pairs. The first one is 0 second, 0 meter per second. Dito natin ilalagay ang point dahil dito sila nag-intersect. Next point is 10 seconds, 5 meters per second. So the point will be here kasi dito sila nag-meet. Next ay 20 seconds, 10 meters per second. At dahil dito sila nag-meet, dito tayo maglalagay ng tuldok. For 30 seconds, 15 meters per second. Dito naman siya dahil dito nag-intersect yung dalawang lines. Next will be 40 seconds, 20 meters per second, and that will be here. And for the last one, 50 seconds and 25 meters per second. This is the line for 50 seconds and 25 meters. Dito sila nag-meet, so dito natin ilalagay ang last point. And after plotting ng mga points, let's now draw a line to connect the points. At ito na ang graph natin for this given. Let's now analyze the motion of the object. Let's answer the following questions. Number 1, how does your speed time graph look like? The speed time graph formed a straight diagonal line going up. Number 2, what does your graph tell you about the speed of the car? If we are going to look at the speed of the car, ito yung mga speed niya. 0, 5, 10, 15, 20, and 25 meters per second. Ano ang masasabi natin sa speed ng car? The answer for this question is, the speed of the car is increasing in a regular pattern. Kasi, regularly nag-increase yung speed ng 5 meters per second. From 0, naging 5 meters per second. Tapos, nag-increase ng 5 meters per second, kaya naging 10 meters per second na. Tapos, nadagdagan ulit ng 5 meters per second, kaya naging 15 meters per second. Nag-increase ulit ng 5 meters per second at naging 20 meters per second. Tapos, nadagdagan ulit ng 5 meters per second, kaya naging 25 meters per second. Yun ang ating last speed. Therefore, the speed of the car is constantly changing or increasing. Number 3, what does the graph tell you about the acceleration of the car? Since ang car ay nagbago ng speed in a constant pattern, ang acceleration ay constant. Ang acceleration ng car from point 1 and 2 ay 0.5 meters per second squared. Paano natin malalaman? 5
final velocity minus initial velocity divided by final time minus the initial time. So, sa point 2, ang velocity o speed ay 5 meters per second. Tapos, ang initial velocity sa point 1 ay 0. So, 5 meters per second minus 0 meter per second equals 5 meters per second divided by final time minus the initial time. Ang final time sa point 2 ay 10 seconds minus the initial time sa point 1 which is 0 second. So 10 seconds minus 0 second. The answer is 10 seconds. So 5 meters per second divided by 10 seconds. This will be equal to 0.5 meters per second squared. So ito ang acceleration sa point na ito. Between point 2 and point 3 naman, kapag sinolve natin ang acceleration dito using the formula, ang makukuha nating sagot ay 0.5 meters per second squared. Ganon din between point 3 and point 4. Ang acceleration ay 0.5 meters per second squared. Between point 4 and 5, the acceleration will be 0.5 meters per second squared. At ganon din between point 6 and point 5. Therefore, sa speed time graph, kapag ang graph na nabuo ay straight diagonal line going up, ang acceleration ay constant kasi ang speed o velocity ay nagbabago in a regular or constant pattern. For the next example, ito naman yung mga given. Lagyan muna natin ng mga measurements sa bawat axis. Gawin nating by 5 intervals pa rin. So, sa x-axis, this will be 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, and 50 seconds. Sa speed naman, 0, 5, 10, 15, 20, at tuloy-tuloy hanggang 50 meters per second. Ngayon, sa loob ng 2 minutes, i-graph mo ang motion ng moving object na ito. Get your notebook at mas okay kung may graphing paper ka at sundan yung mga measurements para sa ating graph. You will plot the ordered pairs from the given. Kung ready ka na, your 2 minutes starts now.
now check your answer. Ang graph para sa given na ito ay ganito. Ito yung mga points niya from point 1 hanggang sa last point. Now, let's answer the guide questions. Number 1. How does your speed time graph look like? Sa example na ito, ang line na nabuo ay straight diagonal line going down. Kasi mula sa point 1 hanggang point 6, pababa yung line na mabubuo. Number 2. What does the graph tell you about the speed of the car? Ang speed ng car ay 30 meters per second nung una, naging 25 meters per second, na naging 20 meters per second, at naging 15 meters per second, tapos naging 10 meters per second, and lastly, naging 5 meters per second. So, anong masasabi mo sa speed ng object na ito? We can say that the car's speed decreases by 5 meters per second. Ang bilis ng car ay nabawasan ng 5 meters per second sa bawat point mula nang nag-move ito. Ang speed nito ay decreasing in a regular pattern. Number 3. What does the graph tell you about the acceleration of the car? The acceleration of the car for every interval is negative 0.5 meters per second squared. So, ang acceleration ay constant but is decreasing. Or, we can say that this graph shows an object with constantly decreasing speed, or the object is decelerating. Bumagal ang speed niya, kaya negative acceleration yung makukuha natin in every interval. Therefore, kapag ang speed time graph ay straight diagonal line going down, ang speed ay decreasing or the object is decelerating. For the next exercise for this topic, ito naman ang gagawa natin ng graph. Lagyan muna natin ng tig 5 intervals ang bawat measurement sa x and y axis. And ito na yung mga measurement for x and y axis. So now, your 2 minutes starts now. Time's up. Let's now check your break.
Ang graph na dapat ma-form from the given data will be like this. Now let's answer the guide questions. First, how does your speed time graph look like? The answer is, it forms a straight horizontal line. Straight ang line na nabuo, pero pahiga yung line na ito. Number 2, what does the graph tell you about the speed of the car? The speed of the car for every point is 30 meters per second. Hindi nagbago yung speed niya. Therefore, the speed is constant. Number 3, what does the graph tell you about the acceleration of the car? The acceleration of the car is 0. Bakit 0? Kasi we define acceleration as the change in velocity or speed. Kung hindi naman nagbago ang speed, walang acceleration. Dahil ang ibig sabihin ng acceleration ay pagbabago ng bilis o speed ng moving object. From this example, we can say that when a speed time graph shows a straight horizontal line, it shows an object moving in a constant speed. And because the speed is constant, the acceleration will be 0. And now for the last example, if these are the given, what will be the graph formed? Again, lagyan na natin ng numbers or measurement sa tapat ng bawat line. Para sa x-axis, ang given ay nasa multiples of 5. So, lagyan natin ng tig 5 interval ang bawat line. At dahil konti lang ang given, lagyan ulit natin ng tig 1 laktaw. Para sa x-axis, yung nakatapat sa kulay yellow na line ay ang 0 second. Laktaw ng isa bago mag 5 seconds. Laktaw ulit bago ang 10 seconds. Laktaw tayo ulit ng isa, and this will be the 15 seconds. Laktaw ng isa, tapos 20 seconds. Isa pang laktaw at 25 seconds na. Sa y-axis naman ay multiples of 5 din. So that will be 0, 5, 10, 15, 20, 25, hanggang 50. Now, for another 2 minutes, you will plot the points and connect the dots para ma-form ang ating last na graph. Your 2 minutes starts now.
Now check your graph. Ang graph para sa example na ito ay ganito. Ngayon naman, sagutan na natin ang mga guide questions. Number 1. How does your speed time graph look like? The graph formed a line with changing pattern. Merong part na pababa at may part na pataas. Number 2. What does the graph tell you about the speed of the car? The speed of the car in this graph is changing. From 10 meters per second, naging 20 meters per second. Tapos bumagal at naging 15 meters per second. Tapos bumilis na naman at naging 40 meters per second. Kaya ang speed ay changing. Number 3. What does the graph tell you about the acceleration of the car? The graph shows the acceleration of the car, which is changing. Nagbago din ang acceleration nito dahil may pagtaas at may pagbaba ng line sa graph. Generally, kapag ang speed time graph ay may pabago-bagong pattern, ang speed at acceleration ay pabago-bago rin. Kapag ang line ng speed time graph ay pababa, bumagal ang speed niya. Kapag pataas naman, bumilis ang speed. Kapag horizontal line lang o pahigang linya, ang speed ay constant. At this point, you may answer activity 2 in your module 3. Ang measurement na ilalagay nyo sa bawat axis ay ganito. Sundan nyo yung numbers na nilagay natin dito at i-graph yung motion ng car sa diagram. After creating the graph, don't forget to answer the guide questions. And of course, don't forget to answer the check your understanding, post-test, and reflection. If you have questions regarding this video, leave your comment below. Or contact your teacher right away. Thank you.